Guys, welcome to my vlog. I'm Heidi. Gagawa po tayo ng very quick lunch. Or, pwede din dinner to, pero lunch ngayon. So, ipapakita ko po yung ingredients. Very quick po, at saka gluten-free po siya. Gluten-free. Ito po is chicken. Kinat ko na po siya. Iminarinate ko po siya ng gluten-free soya sauce. 1 tablespoon. And then 1 teaspoon of fish sauce and half of teaspoon of chili flakes and half of teaspoon of corn flour. Minarinate ko po siya. And then ito po broccoli, quick po siya, kaya para mas quick po ibinol ko po siya ng siguro mga 4 minutes lang. And then, onion and garlic. Ngayon, igigisa po natin siya. Ngayon, magluluto po tayo. Umpisan po natin. Maglagay po ng olive oil. Kunti lang. Po healthy. Olive oil. Ganyan po. And then po, ilalagay po natin yung onion. Yan. Po natin. Yan, idagdag po natin yung garlic. Yan. And yung chicken. Magdagdag po tayo ng konting tubig. Ganyan. Para may ganyan. Dadagdag po na natin ng broccoli. Halo po natin. Po natin ng kahit ng 2 minutes lang. 2 minutes lang po. Nag-boil na po siya. So, pwede na pong patayin. So, yan. Transfer po natin sa plate. Yan. Ito po na siya. Pwede po tayong with rice ito. Pero on diet po kami. So, walang rice. So, ito lang po. Yan. Ito na po yung final stir-fry chicken with broccoli. Gluten-free. Gluten-free po to. Yan. Looks so yummy. Nagutom tuloy po ako. Yum, yum.